Good evening, everyone. Good evening. Good evening, everyone. Good evening. Good evening po. Yun na yung pisan. Mamaya ako, mamaya. Oo kailangan. Makancel lang aking ano. Manang, thank you. Pasta parang mo dyan. Salamat parang mo, Manang. Salamat. Thank you, Manang. Thank you. Thank you po guys. Thank you sa pag... Manang, thank you ha, Manang.
Idol Jose, thank you. Thank you, Idol Jose. Salamat sa pagpunta mo, Idol. Salamat din sa thumbs up mo dyan, Idol. Idol Jose, kumusta na? Sige lang, shout out, Manang. Manang, thank you. Hanap ka ni Madam Charis, Idol nagkausap na kami kanina. Tumawag nga siya na video call, nag-audio call. May may sinabi lang sa akin. Tungkol doon sa cellphone na tayo, yung pinabinigay niya, dati pa yan pinadala niya doon sa taga Cavite, tapos papadala naman ng taga Cavite, dito sa akin, pa-LBC niya, tinanong niya lang yung address. Binigay ko naman sa kanya. Nabigay ko na sa kanya. Thank you, Idol. Thank you. Thank you very much po sa nag-i-stay po dyan. Salamat po. Update lang ako, Idol. Baka mapalo ako. Siguro mga isang oras lang. Thank you, Idol. Thank you. Sige, Manang, salamat. Salamat sa kape. Salamat. Yung yung Nescafe Decaf. Thumbs up naman guys, sa binaba ko link yung kay Jomidel Vlogs. Upcoming yan sa February 19. February 19. Nescafe Decaf, Manang. Nakita ko na yan, bumili na ako. Para sa umaga. Hindi talaga ako nagkakape sa gabi. Nahirap sa gabi. Thank you very much po sa 2 viewers. Maraming salamat po. Kapsatlin, Italy. Thank you very much sa patamsak mo dyan. Kapsat, thank you. Yan si Manang Aurelia Kruger, taga Ilocos yan. Ilocos yan, Kapsatlin, Italy. Si Aurelia Kruger. Ilocana Latan, nakita. Mega shout out everyone by Lin Italy. Manang si Lin Italy, taga Ilocos din yan. Ilocano. Pero nasa Italia siya. Nasa Italia. Si Lin Italy. Mga ka-group ni Team Borneball, si Lin Italy. Team Borneball, tsaka ni Pinoy Spain. Mahina net mo? Okay lang yan, Idol. Gano'n nga rin ako, nahina rin yung net dito. Kasi pagka dalawa cellphone talaga mahina ng net. Lalo na mababa Di bali sa bahay. Yahoo, Madam Lin by Aurelia Kruger. Kapsatlin, Italy. Taga rin yan. Taga Ilocos. Ako din Bagsak na rin WH ko kaya nag-live ako kahit konting oras. Araw-arawin ko na every night. Madam Aurelio Kruger, magandang shout out Yahoo by Lin Italy. Mga kasama ko yan, Kapsatlin, Italy.
Isa yan sa tumulong din sa akin ng manang si Lynn Italy nung maliit pang bahay ko. Isa yan sa tumulong sa akin na nagbigay ng mga banana. Guys, pakithamsak naman. Naimbag na oras tayo, kakabsat. By Lynn Italy. Naimbag mo tayo, kastamat ka. Kakabsat tinig. Guys, pakithamsak naman guys. Yung binabang premiere ni Lynn Italy. Pakithamsak naman guys. Ilagay agad sa bagyang notebook para hindi na palimutan bukas. Guys, pakithamsak naman yung binabang link ni Lynn Italy. Premiere niya. Ang ganda ng trailer, oh. Talaga yung laro sa Italy ng ng football. Try it this. Is simple cooking. Yummy. First chicken wing. Ang ganda ng trailer o cover mo. Pangano lang ako para masarap sa pagkulang mamaya. Mapawit. Yes. Alin na yata. Okay, alam ko naman na work mode. Natamsakan ko yan, Kabsat Lynn. Thank you sa pagpunta mo, Kabsat Lynn. Salamat. Natamsakan ko na yung binabamong premiere. Ang haba ng trailer, oh. Okay, Idol. Thank you. Salamat, Idol. Salamat. Ang haba ng trailer niya, yung balaro ng football sa Italia. Non Timo, hindi ko na mabasa. Daming tao. Non Timo Tradito. Non Timo Tradito. Daming tao. Non Timo Tradito. Ang haba ng trailer ni Kabsat, haba. Yan, umpisa na ng laro. Takbuhan na. Oh, yes. Thank you very much po sa 2 viewers. Maraming salamat po. Dan Kabsat, natamsakan ko na yung premiere mo. Guys, pakitamsak naman guys yung binabang premiere ni Lynn Italy. Wala pa kasi wala pa yung sa kalam. Thank you, Idol. Thank you. Salamat, Idol. Thank you very much po sa 4 viewers. Maraming salamat po. Malamig. Guys, pakitamsa ka naman guys yung premiere na binaba ni Lynn Italy. Ano po yan sa February 19, 6 a.m. Guys, pakitamsa ka naman guys yung binabang link ni Lynn Italy. Friend po natin yan from Italia. Ilocana din po, Ilocana. Pakitamsa ka naman guys. Dapat nag-live ka na rin, Idol. Karamisan. Bumagsak na nga rin ako eh.
Bagsak na bagsak ang WH ko talaga. Guys, pakita sa ka naman guys sa binabang link ni Lynn Italy. Ano sinabi mo kayo na ano sa paan niya? Live ako idol, walang nagtambay. Lynn Italy, thumbs up 29, dikit na. Kita, mega love shout out. Kaya manang babalikan ka niyan ni Kabsat Lynn Italy. Salamat Tatalabs. Salamat. Thank you very much. Tatalabs, mega love shout out. Ay, sorry, Idol Jose, no lang nakaupo. Maganda pa sapatos niya para Naka-jacket pa nga si Tatalabs. Baka may sakit may dinaramdam pa yan eh. Wala po. Naantok na. Thank you very much po sa 5 viewers. Thanks, by Lynn Italy. Dan Madam Italy by Jose. Jose Sipidosa TV. Jose, bababahay mo. Dito po ako sa work. Nasa work ka pa ba? Oo, sige. Akala ko na. Nasa bahay ka na. Thank you very much po sa 5 viewers. Maraming salamat po. Nakatapos na kumain. Kasi babae mo. Idol, baba ko yung latest mo. Guys, magdikitan kayo guys. Magdikitan kayo guys para na. Nakikita niya si Lynn Italy. Pakita mo sa kanya yung binaba niyang link, yung kanyang premiere. Meron palang latest short. 3 hours ago yun. Pagkakagamit niya, ilagay sa kanya, tapos ilagay sa bag. Ayun, magandang vitamins yan. Dapat ang inom ng vitamins yan. Tapos, ipagtasat mga di at tugin na sa school. Sige na, yan. Yan manang nasa ibang lugar. Nasa ibang lugar ka? Wala ka na sa ano? Nasa ibang lugar. Thank you very much po sa mga viewers. Pakipuntahan naman po guys, binaba kong link ni Jose Espidosa. Dito pa rin ako sa La Union. Kaya lang nasa work ako. Nagwo-work ako dito sa pero malayo doon sa bahay. Bahay namin kasi San Fernando, La Union.
Oo nga eh. Nasa work ako. Sa work. Yung STL, prayer journal. Miguel chat, thank you sa patamsak mo dyan. Pangalan to, prayer journal. Si Madam Precious Journal. Puro prayer journal. Puro prayers. Bigyan na chat out prayers. Prayer journal. Apostles Creed. Novena first day. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alam mo yung paborita dati na dinadala niya ng tatlo ang mano yun. Anong hiring adult parang manalo ako? Dalawang pato, parang Walang tips dito. Ano to eh, yung to parang tulad sa ano sa PCSO ganun din. Yung pagbola yung parang may blower na hangin na ganun. Parang ganun din sa ano sa PCSO, ganun din. Thank you very much for viewers, 3 viewers. Maraming salamat. Thank you very much guys. Salamat na marami. Walang hiring ngayon dito. Kasi ang inayar dito mga ano eh, mga marunong sa hindi. 1-2 na yun. 1-2, ito naman 1-2-38. Di ba marami namang combination ng nasa PCSO, yung nasa binobola nila. Maraming combination. Dito naman 1-38. Mukhang naghahanap ka ng work, Idolus eh. Hindi, ano lang yan, sabi niya lang yun. Nasa ano naman siya, nasa gugwardya yan eh. Yung nakita kong short niya, ewan ko kung totoo yun. Sabi niya, nagko-construction siya. Totoo ba yun, Idol? Nagko-construction ka? Ay, bukas may live si Tata. Pero legit din sa ano, para sa expectation. Galing pa sa
Again, a shout out, Jubidel. Thank you very much for coming. Maraming salamat, Jubidel. Again, a shout out, Jubidel. At lumaban niya sa Kay NJTV. Mega shout out kay NJTV. Maraming salamat kay NJ. Guys, patamsak naman guys yung binaba kong link yung upcoming ni ano. Magandang gabi rin sa'yo kay NJTV. Guys, pakitamsak naman yung binaba kong link na upcoming ni Tata Labs live niya yung bukas. Saka yung binabang link ni ano ni Joe Midel Vlogs. Pasilip nyo upload. Ito, silipin naman natin yung upload ni Joe Midel Vlogs. Saka yung binaba kong link yung upcoming ni Tata Labs. Bukas po yun. Nakauwi ka na bata ka. Edit pa ako ng video. Hi, thank you Joby. Sa pa rin nyo. Salamat. Thank you. Guys, pakitamsak na rin guys yung binabang link ni Lynn Italy. Premier niya yan. Premier. Si Lynn Italy, friend po natin yan from Italia. Jupiter, pakitamsak mo yung binabang link para maging friend mo rin si Lynn Italy. Si Lynn Italy, friend na rin niya ni Tata Lam, si Lynn Italy. Joby, tamsakan mo yung binabang link na premier ni Lynn Italy. Abay dyan, napaka-very supportive niya si Lynn Italy. Thank you, Joby Dela, sa pag-renew. Thank you. Magalang shout out, Mamangging Pe, salamat sa pagpunta. Mamangging Pe, hello. Mamangging Pe, salamat ha. Thank you very much, magalang shout out. Thank you sa tamsak mo dyan at sa paharang mo. Salamat. Guys, pakipunta naman yung premiere ni Lynn Italy. Pakitamsakan naman guys. si Angel dyan sa baba. Young coconut, refreshing young coconut water. Thumbs up, Tata Labs by Aurelia Cover. Manang, thank you Bigyan shout out, Ping. Dan sa Premier League Italy. Thank you, Tata Labs. Salamat. Good evening, Ping. Good evening, Ping. Salamat sa pagpunta. Ping, thank you very much. Dan Tamsak Lin by Angging Pe. Yan, friend na rin niya ni Angging Pe, si Lin Italy. Ping, mega shout out by Tata Labs. Ping, salamat sa paharang mo dyan. Salamat. How to marinate fried chicken recipe at home. Dami ng tamsak 160. Kami na marinate ko pala yun. Yung manok. Panoodin ko muna. Guys, nagbabari. Nag-shout out to everyone by Ping Garcia. Guys, pakitamsakan nyo naman guys yung binabang link ni Angging Pe Vlogs. Friend po natin yan from Canada. Pakitamsakan naman guys. Pakitamsak naman guys. Si Ma'am Angging Pe. Thank you very much guys. Maraming salamat. Pakitamsakan naman guys. Panoodin ko muna ito, Joby din.
Pakitamsa ka naman guys, yung binabang link ni ano, Mamangging Pen. Friend po natin yan from Canada. Early in the morning nga pala ngayon sa ano, Canada. Dan Sislin by Ping Garci. Thank you, Ping. Salamat. Ping, tamsakan mo si ano, si Mamangging Pen. Pakitamsak mo naman si ano, Mamangging Pen. Friend natin yan from Canada, si Angging Te Vlogs. Dahil mamaya ka, mag-ano lang ako. Nag-live ako kahit isang oras lang. Angging Pe, thumbs up dan by Tata Loves. Thank you, Ta. Dari, salamat sa pupunta. Ping, may galang shoutout. Friend na pala kayo ni ano, ni Ping. Si Lin Italy, oh. Ganun na baka very supported din si, ano, si Lin Italy. Nung napakaliit pa ng bahay ko, isa yan so tumulong sa akin para tumaas. Si Lin Italy at saka si Pinoy Spain. Yung malilimutan yung mga yan. Nung dumating nga yung aking tawag dito, yung aking binanggit ko lahat ng yung tumulong sa akin lahat nung nagsimula ako. Nung baby pa ang bahay ko, si Lin Italy. Number 1, lagi ako napunta dyan. Video lang po, busy po. Okay, salamat, Tris. Manangaw, thank you sa pag-stay mo dyan, Manangaw. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Ay, nag-birthday kasi dito sa ano namin, kasama namin. Kaya sabi ko mag-live muna ako kahit isang oras. para ma-update ako kay Lolo. Ilang araw na ako din nagla-live eh, kaya puro upload lang ako. Thank you very much guys. Full pack, Tata Loves. Thank you Kabsat. Thank you Kabsat Lin. Salamat. Mega shout out Ron. Hello Ron, salamat sa pagpunta Ron. Salamat. Ron's Vlogs, thank you. Cheers for the gift of life, Premier 2023. Happy birthday, sis Pinay Campers. Ito si Pinay Campers. Tamsang ako na pala to. Regular shout out Joe Bidel by Ron's Vlog. Dan tamsak doon dikit. Ma'am Lin, Italy. From Ping Garci. Salamat. Salamat Ping. Salamat. Lin, dan tamsak dikit with Kalembang. Sa upcoming mo po. Thanks. Thank you Joby. Salamat Joby. Babalikan kayo niyan ni Kabsat Lin Italy. Thank you very much po sa 7 million in the house. 8 million. Salamat po.
Mega shout Ping Garcia by Ron's Vlog. Ron's, mega shout out by Tata Labs. Jovidan Vlogs, mega shout out Ron. Mega shout out Charis. Busy yan. Ron, busy si Charis. Kaya, pero nandiyan na siya, naka-busy. Dito na si Madam, balikan kita. Mamaya tayo. Okay, sige. Salamat ka, salamat. Mega shout out Ron by Ping Garcia. Ron's Vlog, full pop, lalo ka sa akin at madagdagan ka na sa akin. Yan o. Ron, bibigyan ka ni Kabsat Lin Italy. Pag minsan na gano'n siya, nag-live siya, pasyalan mo siya, bibigyan ka niyan. Yan ang isa sa tumulong sa akin, Ron, na tumaas ang subscriber ko. Yan, si Lin Italy. Very supportive. Napakabait niya si Lin Italy. Video lang po, mag-iron ako still water. Okay, Joby, sige, ingat, Joby, ha. Mamaya na, hello, Miguel, shoutout sa'yo. Miguel, shoutout, mamaya na. Miguel, shoutout everyone by mamaya na. Thank you, Lin Italy by Ron's Vlog. Ron, totoo yan. Pag nagpunta ka sa live niya, tutulungan ka niyan. Loading po net namin. Okay lang yan, mamaya na. Okay. Manang Aw, thank you very much sa pag-stay, Manang Aw. Miguel, shoutout, mamaya na Adventure by Ron's Vlog. Miguel, shoutout, Kuya Jose by mamaya na. Hello, Madam Mamaya na by Idol Jose. Thank you very much, guys. And thank you very much po sa 6 viewers dyan. Maraming salamat po. Thank you, Mamaya na Salamat sa punta mo. Salamat. Hello, kapatid Ron. By Mamaya na. Luto ako agahan. Ako nga pala, magahan mo sa number pala ngayon. Ang oras diyan ay early in the morning. So, natin anak sa school. Ako nga pala si Anthony, papasok nga pala mamaya. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Happy birthday yan kaya Ross, puntahan mo yung bahay ni Lin Italy. Si Lin Italy. Ayan, binaba pala ulit ni Kabsat. Binaba ko ulit eh. Oh. Premiere po yan ni Lin Italy. Pakitamsa ka naman guys. Guys, pakitamsa ka naman guys. Yung binabang yung link ni Kabsat Lin Italy. Dan Lin Italy with Bakas. Thumbs up the gate by Ron's Vlog. Thank you Ron, thank you. Napaka-very supportive niya Ron. Tutulungan ka dyan. Tumaas yung mo. Miguel, shout out Tata Labs. Aping na nandiyan na pala, nandiyan daw si Madam, kaya muna siya. May pinuntahan muna. Guys, pakitamsa ka naman guys, yung binaba kong link, yung premiere ni Lin Italy.
ano siya, taga Ilocos siya, pero nasa Italia siya, nasa Italia. Natulog tayo si Madam, masakit ulo. Ah, ganun ba? Hindi siya po. Regular shoutout, mamaya na na, may Ping Garcia. Guys, pakitamsak naman yung si ano, yung binaba kong link, yung kay Lini Italy. Kira-kira sa po. Premiere niya yan, premiere. Dito kami, nagalaga ako sa sala. Okay. Manang Aw, thank you sa pag-stay mo dyan, Manang Aw. Charis, thank you. Ayan, nandiyan si Charis. Nandiyan pala si Charis. Thank you very much po sa 5 viewers. Maraming salamat po. Ay, mapagpahintin na yung mga yan. Yan. Tama na yung gusto. Gigising ka na mabuha sa maga. May pasok. May pasok pa. Gusto. Tama na yan. 9 na naman. 9 na. Oh. Yan. Mamaya. Regular shoutout kapatid Ping and Tata Labs. Regular shoutout everyone by Mama and Anak. Thank you very much po sa 4 million. Maraming salamat po. Yan. Ikaw maghapon para di ang po. Good day. Magpahinga naman sa pag-control. February 22, 2:30 p.m. Wala na. Kasi yung ganitong loso. Ibon. 270 lang. Georgia. Thank you very much po sa 5 million. Maraming salamat po. Ginagamit. Binibili. Guys, pakitamsak naman yung binaba kong link, yung upcoming ni Cherise 17 sa February 22 at 2:30 p.m. Regular shoutout, Pink Rose 9. Darling, thank you very much sa pagpunta. Salamat. Salamat, darling. Salamat. Dan Angging Pe, by Ping Garcia. Babalikan ka yan, Ping. Basta mag-iwan ka lang ng bakas from Tumbas para mabalikan ka dyan. Emelso, regular shoutout, Nanay Pink Rose by Ron's Vlog. Dan, Lin Italy. Thank you, Mama Nana, kasalamat. Babalikan kayo niya si Lin Italy. Nasa Italia siya, nasa Italia. Friend natin niya matagal. Isa yan sa mga tumulong. Pero hindi ko malilimutan, tumulong sa akin number 1. Secret. Yung number 1, tumulong sa akin, number 1. Secret ko na lang yan. Thumbs love, already done. Happy evening, co-host. A very, very good evening sa'yo, darling Pink Rose. How are you, my darling? Regular shout out, Tata Loves by Pink Rose. Regular shout out, Mama and Anak. Thank you very much. Idol, thank you sa pag-stay dyan, Idol. Salamat. Regular shout out, Ping by Pink Rose.
Parang nakatito. Kasi wala mo ba? Thank you very much po sa 5 million. Maraming salamat po. Kilala lang muna. Para dito. Thank you very much po sa 2 million dyan. Maraming salamat. Ikot line ko. Patamsak naman guys, Kilin Tamayo sa upcoming niya bukas yan. Upcoming niya bukas. Karodi Tamsak Plan. Ikaw na chotot, Karodi. Karodi TV. Salamat sa pupunta mo, Karodi. Guys, pakitamsak naman guys yung binabang link ni Karodi TV. Tamsakan natin guys si Karodi TV. Episode 112, umalis ako madaling araw sa bahay para medical. Wala na naman yung aking ano. Hindi ka nakakasali mo. Hindi pa lagi sa may baba. Tamsakan ko na rin yun, Karodi. Tamsakan ko na rin. Nawawala ang chatter. Nawawala. Bakit kaya? Teacher, tama na yan. Tulog na. Karodi, tamsakan ko na rin yun, Karodi. Hindi na, mamay na. Hindi na tutulog yun. Nakulunod pa. Layo nga, nilakad pa niya eh. Pinanood ko eh. Tulog na ako. Thank you very much po guys. Maraming salamat. Kaya na, pahintuin mo na mag-cellphone yung babae. Marites lang. Thank you very much po sa 3 million dyan. Maraming salamat po. Dan Tata Labs by King Garcia. Hindi happy ang life pag walang Marites. Oo nga. Bakit ganon? Okay, mamaya na lang. Sige, alam ko, ihatid mo po si Anthony. Salamat ha, salamat. Mamaya na lang, thank you. Tsaka ingat, ingat palagi, ingat. Ingat palagi. Ingat sa pagmamaneho. Yan, iingat sa pagmamaneho ha. Saan sa mataas na tao? Ano yung saan sa mataas na tao? Manang, thank you sa pag-stay mo. Salamat, salamat.
Nawawala signal loss. Oo nga eh. Sa video ni Pink Tay. Ah, yung ano, yung video niya. Pag may din doon, or nakabunggo, saan sumataas na tao? Ah, oo. May bagong upload pala si Ping. Mamay nanak, may shout out. Salamat po. By Shari 17. Thank you very much po sa 4 million. Maraming salamat. Ang lakas ng hangin, parang uulan dito. Oo nga, kagabi nagpunta ako sa San Fernando La Union, Manang Aw. Ang lakas din, tapos ang lamig sa umaga. Lamig, sobrang lamig. Miski na dito sa ano, sa Cabalaon yun, malamig din. Napakalamig din. Sobrang lamig. Parang kami ulan, parang kami bagyo eh. Parang ano, iba ang ano weather ngayon talaga. Thank you very much po guys sa 5 million dyan. Maraming salamat po sa nag-i-stay dyan. Maraming salamat po guys. Salamat sa support. Ewan ko lang kung nag-message na si ano, si Charin. Karin ba yun? Karin Charis. Hindi ko pa ano eh, kasi may nakaset nga akong live. Kasi nang minsan nag-cancel na ako eh. Kaya ano, salamat po sa mga sak niyo at may work pa si Joby Del eh, kaya ano, madalang yung mag ano. Pero nandiyan yun, nag-i-stay, nanonood lang yun, Joby Del. Busy kasi yun eh, si Joby Del. Thank you very much po sa 6 million. Salamat po, Tans. Salamat po. Nakatipid nga ako sa kuryente eh. Dati 12K binabayaran ko, ngayon kalahati dahil off aircon. Kasi malamig na. Oo, manangaw. Isipin mo yun, 12K. Tapos naging 6K na lang. Ron's Vlog, nag-magalang shoutout po by Shari 17. Ang laki ng binaba, kalahati. Ay, tipid yan, manang. Kasi pagka, di ba, pag sabagay ganitong month, ano na eh, tagulan na ngayon, tagulan. Basta darating ang ano, tagulan na. Pero doon sa amin, mainit pa rin. Pag minsan talaga mainit pa rin sa, ano, sa La Union. Init pa rin. Nasa La Union pa rin ako eh. Sako pa rin ito ng La Union. Thank you very much po sa 5 million viewers. Maraming salamat po. Eres Gorospe, may ganun shoutout siya, Eres Gorospe. Wala, hindi ako naka-direct ako, Eres.
Si Gino. Kay Gino Obanez TV. Paki-thumbs up guys. Thank you very much po sa 4 million. Maraming salamat. Okay, kaganyan. Nag-ano pa. Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat po. Thumbs up po naman guys pa kay Gino Obanez TV. Okay, thumbs up nyo lang guys. Salamat po. Daming upload niya, no? Ay, mga short, giniling. Yes, sarap, giniling. Manang siya na itatalabs na sa Kuwait yan. Nasa Kuwait. Nasa Kuwait siya, no? Si Tatalabs. Yun, bali ano namin, bali yung team namin na team
Yung team namin, siya yung pinaka-founder, si Tata Labs. Guys, pakitamsa ka naman guys, yung binaba kong link kay Mama Bing. Short video na lang yan, short video. Guys, thank you guys. Salamat. Biting! May ulam? Mamaya ako doon, mamaya. Manangaw, nandun si ano sa Kuwait. Ngayon, nasa Kuwait siya ngayon. Napakatagal na ni Tata Labs dyan sa Kuwait. Almost a decade na rin. Decade na rin. Dan Dino Banyes from Rose Blood. Ang galing ni Ron talaga dumikit sa mga ano. Yan mga dinidikitan mo, puro mga ano yan. Mababait na ano. Oo nga eh, nag-ano, yung net dito. Yan Ron, tamsakan mo yung si, ano, si Mamangging Pe. Oo nga, naglo-loading nga eh. Tamsakan mo yan, Ron, si, ano, si Angging Pe Vlogs. Yan, natutulungan ka rin yan. Sorry guys, naglo-loading. Mahinang ano. Ni Mamaging Pe. Yan. Oo nga, naglo-loading nga eh. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Nagminay. Quiet po ako, madam. Tinatanong niya na ni Manakaw kanina. Ano, tamsakan mo si Mamaging Pe. Tapos i-view mo yung video niya ng buo para ano, mas... Tapos huwag kakalimutan pag nag-comments ka. Huwag mo kalimutan yung ano, mag-comments. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Saan? Mamaya ako konti. Nag-live lang ako konting oras. Thank you very much po, Manangaw. Manangaw yan, nandiyan si Tata Labs. Nasa Kuwait siya, nasa Kuwait. Kaya sabi niya, Kuwait po ako, madam, sabi ni Tata Labs. Thank you, thank you. Di, sabi ko kay Ron, dikitan niya para ano, para matulugan din siya ni, ano, ni Mamangking Pe, tsaka nila si Lynn Italy. At saka si Ma'am Angging Pe. Okay, thank you Tata Labs. Enjoy lang kayo sa pag-vlog. Thank you, Manang Aus, pagtamsak kayo no, kay Sis Angging Pe. Napakabait yan, Sis Angging Pe. Very helpful.
Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat po. Thank you very much po guys. Maraming salamat po. Manangaw, thank you sa pag-stay mo dyan ha. Nasira pa yung aking cellphone. Ayaw pumasok. Okay. Bakit hindi ko kailangan ito pagka nag-live? Iba na ang account niya na. Nandiyan. Ayun mo ka rin. Tumbas Buhay Vlogs. Ha? Tumbas Buhay Vlogs. Ah, wala. Hindi ko makikita. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po guys. I'm back po tayo. Thank you. Mamaya anak, salamat sa pagbalik mo. Salamat. Naglolo ko na yan. Naglolo ko. Oh. Thank you very much po sa 4 million.